pagpapatupad ng travel ban. Maswerte si Karen at patuloy ang kanyang kita sa trabaho. Karamihan kasi ng kanyang mga kaibigang Pinoy ay higit 1 taon nang walang trabaho dahil sa epekto ng COVID-19. Yung iba po nagkakaroon na po ng depression, anxiety, dahil nga po hindi makauwi-uwi. Mas marami pong OFW na yung mga gustong umuwi, makauwi po at makakasama po nila yung pamilya or yung pamilya po namin. Naiintindihan naman umano ni Karen ang sitwasyon, subalit huwag na raw silang paasahin sa petsa ng repatriation program na laging kanselado. Kaya payo niya sa gobyerno, diretsahin na lang na, halimbawa, sa susunod na buwan, wag na po kinsenas. Kahit sabihin nyo na lang po hanggang next year. Maiintindihan po namin kasi kami po umaasa, nag-aantay tuwing kinsenas para kami nag-aantay ng sahod po. Yun lang po, sana po Mr. President, mga ATF, sana po maintindihan nyo rin po kami na kailangan din po namin umuwi. Hindi naman po magpapasarap dahil may mga bagay po kami na dapat ayusin. Ayun, yun lang po. Sa isang Facebook group ng iba pang OFW sa UAE, bumuhos din ang sentimiento sa kanilang hirap na nararanasan. Naisin man nilang bumili ng commercial air ticket ay hindi umano kaya ng kanilang employer dahil aabutin ng 60,000 to 70,000 pesos ang presyo, halos triple sa normal na airfare. Samantala, may 3,724 na Pinoy na ang nakakuha ng Philippine repatriation flights mula Hunyo ngayong taon. May 6 na flights naman na nakaschedule ngayong Agosto, subalit ayon sa konsulada, uunahin ang nasa priority groups na kinabibilangan ng mga may sakit, buntis at mga pamilyang overstay na ang visa. Patuloy naman ang dialogo sa pagitan ng Department of Foreign Affairs, Philippine Embassy sa UAE at Presidential Communications Operations Office para sa repatriation ng mga stranded na Pilipino. Rainiel Pawid, CLTV News. Inirekomenda ng Local Government Unit ng Mariveles, Bataan sa Regional IATF ang pagkakaroon ng 14-day total lockdown sa buong bayan ng Mariveles. Kaugnay ito ng patuloy na paglobo ng COVID-19 cases sa bayan. Inilalatag na rin ang mga ayuda para sa 2 linggong posibleng lockdown. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin live si Rainiel Pawid. Rainiel? Yes, Ma'am Son, patuloy ng lumolobo ang kaso ng mga COVID-19 sa bayan ng Mariveles, Bataan. Actually, sa kakukuha nating datos, 1,149 na ang kasalukuyang aktibong kaso doon sa naturang bayan. At dahil dyan, ay inirekomenda na po ng Mariveles LGU sa Regional IATF, maging sa National IATF, ang pagpapatupad ng ECQ or yung strictest na protocol, yung Enhanced Community Quarantine with heightened restrictions. At kasabay nga niyan, kung maaprubahan itong rekomendasyon na ito, ay ang 14-day total lockdown na magsisimula sa August 6 to August 20. So tinanong natin yung LGU kung may kakayanan ba sila o handa ba sila sa gagawing hakbang na ito na muling ibalik sa strictest protocol itong bayan ng Mariveles. Kanila lamang sinabi na nakatugon naman daw ang provincial government at magpapadala na agad ng tig to 25 kilos ng bigas at dadagdagan pa ito ng 5 kilos ng mismong LGU para po yan sa 29,900 plus na pamilya na maapektuhan. Katumbas po yan ng 149,800 plus na residente doon sa bayan ng Mariveles. At kanina lamang hapon din, ay sinabi na ni Bataan Governor Abet Garcia na isa sa ilalim din nila o inirekomenda rin nila ang pagsasailalim ng buong lalawigan ng Bataan sa ECQ naman dahil nga po sa tumataas pa rin na COVID-19 cases. Kasama na dyan ang 18 Delta variant, ang mas nakahawang variant nga nitong coronavirus. Ma'am Son. Okay. Rainiel, nabanggit mo na ang Mariveles ay nirekomendang isailalim sa total lockdown. Ang ginagamit na terminolohiya ng National IATF at gayon din ng mga local IATFs ay ECQ, Enhanced Community Quarantine with Heightened Restrictions. At binanggit mo nga, ito na ang pinakamahigpit na klasifikasyon pag pinag-uusapan natin ng ECQ, kung kaya't nagagamit din ang terminolohiyang total lockdown. Kapag ang isang bayan ay isinailalim sa pinakamahigpit na klasifikasyon ng ECQ, which is ECQ with heightened restrictions o total lockdown,
Ano ang kahulugan nito? Kung ang pag-uusapan natin ang mangyayari sa Mariveles, Bataan, the moment na aprubahan ng regional and national IATF ang kanilang rekomendasyon. Ma'am Son, kanina nakausap natin mismo si Mariveles Mayor Joe Castañeda para linawin yung mga regulations na kanilang ipatutupad. Ito ang kanyang mga sinabi, no, magiging back to zero muli itong Mariveles gaya na lamang noong unang ipinatupad yung ECQ. Ibig sabihin, Ate Son, magkakaroon pa rin ng mga border checkpoint, hindi lamang doon sa kanilang municipal control. Ito'y magkakaroon ng checkpoint sa bawat barangay. Pangalawa, Ate Son, ititigil ang mga hindi essential activity o establishment. Kasama na nga riyan, no, nabanggit kanina yung buong Freeport area of Bataan. Ang matitira lamang doon ay yung mga establishment na nasa sektor ng pagkain at maging nasa medisina. So ngayon, tinanong natin, Ate Son, no, doon sa mismong FAB ay nandoon din yung pagawaan. Isa sa mga pagawaan ng face mask dito sa buong Pilipinas na kaya mag-produce ng 80,000 per day at 2 million per month. Ito yung pinakatutukan natin dahil mismo si Mayor Joe Castañeda, sinabi niyang pati ito ay ipatitigil din. Ipatitigil din yung operasyon nitong kumpanya na ito. Bukod pa riyan, Ate Son, sa sektor naman ng transportasyon, wala rin po na ng public transportation. Ngayon, tinanong natin kung paano yung magiging galaw ng mga essential worker, gaya na lamang ng mga nagtatrabaho sa ospital at ilang mga health establishment. Kanya namang sinabi na magpo-provide sila ng mga bus mula sa LGU para sa hatid sundo nito mga essential worker na ito. At ison, tinatanong rin natin dito ngayon kung ano nga ba yung kalagayan ng mga ospital nila. Base nga dun sa datos, no, nasa 84% na yung occupancy rate. Paano ang kanilang gagawin? Sila na rin ay nanawagan sa mga resident o mga private medical practitioner doon mismo sa Mariveles, maging sa mga kalapit na LGU upang makipag-ugnayan sa kanila. Ito, Ate Son, humihingi na rin sila ng tulong, no, sa ilang mga medical practitioner para nga dito sa kanilang COVID-19 response. Ma'am Son? Oo. Rainiel, ilan ang maapektuhan na mga manggagawa, gayon din ang mga naninirahan o residente ng Mariveles, Bataan? Ma'am Son, dito sa ating datos, no, base nga doon sa 2020 latest census, 149,879 yung residente na maapektuhan dito sa Mariveles. Katumbas yan ng 29,900 plus na pamilya. Pagdating naman sa mga manggagawa ay almost 60,000 na empleyado ang maapektuhan at halos kalahating porsyento nga niyan o 38,812 ay mula sa Freeport area of Bataan. Okay. Pag total lockdown, ang ibig bang sabihin, bawal lumabas at bawal din pumasok? Rainiel. Yes, Ma'am Son, yes. Bawal pumasok ang mga non-resident ng Mariveles unless ito ay pagkukunan ng mga medical supply o ito ay isang medical trip. Iyon yung malinaw sa ngayon, Ate Son. Bawal lumabas ang mga residenteng nasa loob unless ito ay isang medical concern lamang din. At bawal din bawal pumasok, bawal lumabas. Ang nais kong itanong, yung nandun sa economic zone ng Mariveles. Kasi ang unawa ko, hindi naman kalat na kalat ang kaso ng COVID sa buong Mariveles. Merong isang area ng Mariveles at ito yung area kung saan nandoon yung mga pagawaan o pabrika, kung saan nakakonsentra o malaki ang bilang ng mga insidente ng COVID cases. Yes, Ma'am Son, no, yung mismong area ng Freeport area of Bataan, ito nga, kung Mariveles yung epicenter ng COVID sa buong probinsya, ito rin daw yung epicenter mismo sa buong bayan naman. So hindi na nila daw hihintayin, ayon sa LGU, na kumalat pa itong COVID-19 cases kung kaya
buong bayan ay kanila nang ila-lockdown o lalagyan ng mga border. Dahil sa nakalipas na linggo, no, Ma'am Son, doon sa kanilang contact tracing assessment, 90% ay mula doon sa close contact nung nasa loob o yung mga empleyado ng Freeport area of Bataan. So kanila namang tinitignan din yung anggulo ng pakikipagtulungan ng Freeport area of Bataan sa mismong LGU. So napag-alaman din natin na all this time na meron palang sariling parang IATF itong Freeport area of Bataan. So parang nagkakaroon din ng investigation o investigasyon doon sa loob mismo ng mga paggawaan dahil napag-alaman ng LGU na may mga na-contact trace doon ng mga empleyado na minsan ay hindi nilalathala o hindi sinasabi sa mismong LGU. Kaya lumaki ng lumaki itong kaso sa Mariveles. Okay. Rainiel, nabanggit mo kanina na maging ang buong lalawigan ng Bataan, alinsunod dun sa pronouncement, nagkaroon na nga ng official announcement si Governor Abet Garcia at ito ay nasa mga Facebook accounts na nila eh. Ano ang petsa ng pagsisimula ng ECQ sa buong lalawigan ng Bataan? Kung mapapansin natin, Ate Son, doon sa inirelease na ay doon sa video release ni Governor Abet ay walang exact date kung kailan nila ilalabas nga or patutupad itong ECQ. Pero base sa ating mga insider, no, doon sa loob mismo ng provincial government, isasabay raw nila ito sa pagpapatupad ng ECQ sa National Capital Region, which is August 6 to 20. At base rin sa ilan sa ating mga reliable sources, 5 mayor na yung nagsabi sa atin na possible, no, ito na yung exact date kung kailan nila ipatutupad. So ulitin natin sa ating mga kababayan dyan sa Bataan, if maaprubahan na po ay posible na maipatupad din ng August 6 to August 20. Okay, Rainiel, meron bang nakahandang mga ayuda ang gobyerno, local government unit ng probinsya ng Bataan at gayon din ng Mariveles para naman matugunan ng mga pangangailangan sa pagkain, halimbawa muna, ng mga apektado? Ang nasiguro lang natin kanina, no, Ma'am Son, is yung 25 kilos ng bigas mula sa provincial government. Ito rin yung naging hakbang nila nung unang ipinatupad yung ECQ noong nakaraang taon. Plus, bubuhayin din yung kusina sa barangay kung saan ang mga mahihirap na pamilya o yung mga walang kakayahan na nawalan din ng trabaho ay papakainin muna ng bawat barangay. Ngayon natin kinontak din natin yung Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, maging yung kanilang Provincial Social Welfare and Development Office. No? At kanilang sinabi na bawat LGU, ang minimum na karagdagang ibinibigay on top of the 25 kilos ay additional 5 kilos ng bigas at mga delata na tatagal for 2 weeks. So sakto to doon sa 14-day lockdown, if ever, or doon sa 14-day ECQ na ipatutupad sa buong Bataan. And base nga dito sa datos na nakuha natin, 853,373 na Bataenyo po yung nandoon nga sa kanilang listahan, katumbas po yan ng 170,600 plus families na maapektuhan sa oras na maipatupad itong ECQ. Okay. Marami pa sana ako itatanong sa iyo, Rainiel, lalo na sa vaccine rollout sa Bataan. Pero kulang na tayo sa oras, kanya magpapasalamat na ako sa iyo. Maraming salamat, Rainiel Pawit. Mag-iingat ka. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagsasaayos ng COVID-19 vaccine master list ng Pampanga pinatututukan at walk-in at mobile vaccination sites para mahikayat ang mga senior citizen na magpabakuna. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Introducing the Ford Everest with 2-liter bi-turbo diesel engine and 10-speed automatic transmission. The new Ford Everest. Extraordinary happens offline. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto nyo pong baguhin na yung buhay nyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang mga balita. Nagbigay ng direktiba si Pampanga Governor Dennis Pineda sa mga alkalde ng 19 na bayan ng lalawigan na ayusin ang kanilang COVID-19 vaccine master list. Sa provincial government kasi umaasa ng supply ng bakuna ang mga munisipyo, pero puna ng gobernador. Nauuna pa raw ang deployment ng bakuna kaysa sa listahan ng mga tatanggap nito. Yan ang ibabalita ni Paulo G. Santos. Alam umano ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang reklamo ng mga kabalen na nababagalan sa rollout ng pagbabakuna kontra COVID-19. Sa kanyang public address nitong July 30, 2021, sinabi ng gobernador na dinig niya ang daing ng mga Kapampangan na hindi raw sapat ang supply ng bakuna sa demand ng mga iyon. Yung vaccination rollout ho natin, alam ko marami ho nagrereklamo sa inyo. Okay? Kahit po ako, kahapon kausap ko po ang mga local chief executive natin, mga mayors natin, sinabihan ko ho sila na bilisan po ang rollout ng mga bakuna. Ayon kay Governor Pineda, bukod pa sa naghihintay sila ng supply mula sa national government ang lalawigan, problema din daw ang master list ng mga munisipalidad. May mga pagkakataon pa raw na nauuna pa ang deployment ng bakuna kaysa sa maayos na kumpletong listahan ng mga tatanggap nito. Sa master listing ho natin tayo nagkakaproblema. Bakit? Kung ano po yung allotment minsan nangyayari, let's say nagbigay po ako sa isang bayan ng 500 o 1,000, ang nangyayari po, doon pa lang ho nag-gather ng tao. Batay sa datos na nakuha ng CLTV News mula sa DOH Central Luzon, nasa 230,801 doses ang nai-roll out na bakuna sa 19 na bayan ng Pampanga as of August 1, 2021. 119,769 dito ang fully vaccinated na, habang nasa 111,032 ang nakapag first dose pa lang. Sa listahan ng priority eligible group, ang mga senior citizen ang may pinakamaraming na-roll out na bakuna sa Pampanga na umabot sa 97,282. Pumapangalawa ang with comorbidities na kabalen na nasa 75,109. At ang A1 o medical frontliner ay nasa 39,048. At ang mga economic frontliners naman o A4 ay nasa 19,362. Samantala, sa dalawang component city ng Pampanga na may direktang allotment na nakukuha sa DOH Central Luzon, ang Mabalacat City, nasa 68,785 doses na ang nai-roll out as of August 1. 45,505 dito ang first dose at 23,280 naman ang second dose. Sa syudad naman ng San Fernando,
92,696 ang total doses ng COVID-19 vaccine na nai-roll out as of August 1, kung saan 54,159 dito ang first dose at 38,537 sa second dose. Ayon kay dating Pampanga Provincial Health Office OIC Dr. Jose Antonio G. Rivera, na ngayon health consultant ng Mabalacat, ang problema sa master list ay totoong makapagbabagal sa acceleration ng vaccination rollout. Kaya ang hakbang umano nila ay ang pagkakaroon ng mini bubble sa kada kumpanya at sectoral leaders na may direktang kontrol sa tao na babakunahan. Kaya kanilang gibandi o yung kanilang sekretarya o yung kanilang HR kung meron o yung kanilang gibandi, yan mismo mag-register. Yan mismo magsabi kay kami, Doc, manyara kaming webis, banganta, mabakuna lang ang den tao ko. And it's very effective, Paolo, no? Kasi it's coming from the whole company. Napakaganda at napakapulido. Kasi walang sisingit because I know for this day, Company 1, Company 2, Company 3, Company 4, and Company 5, silang 5 ang naka-schedule today. So nung wala ka kitang kumpanya nga ito, ka makasingit. Ang tinutugunan ng estratehiyang ito ay ang mga nangiindyan sa schedule ng vaccine at ang politika sa singitan. Sinabi ni Dr. Rivera na bagamat may dagdag na puwersa mula sa City Health Office ang pinaplano nilang mini bubble sa kada industriya at sektor sa Mabalacat, ay magbibigay daan para higit na maisaayos ang listahan at schedule ng mga babakunahan. Halos zero no-show kami. Number 2, ang dali ng usapan. Pag sinabi mong alas 10, literally alas 10 sila dadating. Pag sinabi mong alauna sila dadating. Hindi nag-uunahan. Paolo G. Santos, CLTV News. Matapos mag-alarma ang World Health Organization sa pamahalaan dahil sa mababang vaccination turnout sa mga senior citizen, pinag-aaralan na raw ngayon ng lungsod ng Mabalacat ang iba't ibang paraan upang mahikayat sina lolo at lola na magpabakuna. Kabilang sa kanilang mga naisip ang paglulunsad ng walk-in at mobile vaccination sites. Narito ang report. Malayo ang tingin at tila nakapako sa inuupuang dekawayan si Lola Magdalena Ramos, 74 anyos, dito sa Barangay San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Hanggang ngayon, hindi siya bakunado. At sa kanyang pagmumuni-muni, ibinahagi niya sa amin ang kanyang bitbit na pangamba kung bakit umaayaw siya sa bakuna. Sabi po nung nursing center, sasamahan ko kayo, sabi niya. Okay. Tapos po hindi man kami tinulungan ng nursing. Pagtatapat ni Lola Magdalena, hindi lamang umano ang kawalan ng sapat na assistance ang dahilan kung bakit di pa siya nabakunahan. Ang kumakalat na haka-haka rin umano sa kanilang barangay na nakaapekto sa pagpapasya nito na tumanggi muna. Tsaka nangangamba po ako dahil baka ganun din ang mangyari sa akin. Baka pagkaturo ko, mamamatay din ako. Kaya po ako natatakot. Sumasalamin ang takot ni Lola Magdalena sa mababang vaccination rate sa kanyang hanay o ang A2, senior citizen na prioridad ng World Health Organization o WHO. At nitong July 30, inalerto ng WHO ang gobyerno dahil 25% fully vaccinated rate ng mga senior citizen ay sadya umanong napakababa. Habang hindi rin kumbinsido ang WHO na 35% lamang ang nabakunahan sa mga senior citizen na naisa lang sa first dose. Ang percentage rate ay kumakatawan sa 2.1 million elderly na nabakunahan sa master list na nasa 8.5 million sa bansa. Dito sa Pampanga, ayon sa DOH Central Luzon, nasa higit 48,000 ang nabakunahan na sa first and second dose. At ang kabuuan ng A2 Priority Eligible Group, ang mga nabakunahan na nakatatanda ay nasa 97,282 na. Para maiwasan umano ang agam-agam ng mga senior citizen at higit silang mahikayat na magpabakuna, pinag-isipan ng Mabalacat City ang walk-in para sa kanila. Ayon kay Dr. Jose Antonio G. Rivera, health consultant ng syudad, paraan umano ito upang ang problema sa queuing o pila na nagpahahalo-halo sa A2 Priority Group
ay maiwasan. Kailangan lumapit tayo sa kanila, Paolo. No? I think that's the only way we can shoot up our numbers in terms of seniors getting vaccinated. No? Bara-barangay ang hakbang ngayon ng vaccination program ng Mabalacat City sa mga senior citizen na target nilang babakunahan. Dahil nakadepende rin umano ang mga ito sa mga kaanak na umaalalay, ay hindi sila maaaring isabay sa ibang priority group na nasa mega vaccination sites. In my honest and humble opinion, hindi sila pwedeng isali sa vaccination sites natin, yung mega vaccination center. They should have their own place kasi maraming factors ang pwede na kailangan natin isipin. No? Most of them dependent, most of them may kasama. So kailangan talaga, once they go there, kailangan in an hour or 2 or 3 hours, tapos na sila. Mula sa proseso ng registration ng mobile vaccination program na inilalapit sa tinatarget na komunidad na may senior citizen ay by scheduled pa rin. Bagamat may additional na workforce sa hanay ng City Health Office, paraan umano ito upang mailagay sa sistema ang programa na angkop sa sektor na limitado ang mobility sa panahon ng mahigpit na quarantine restriction. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Manila Bay cleanup patuloy sa kabila ng COVID-19 pandemic. Medical waste sa bansa umabot na sa 52,000 metric tons. At civil weddings sa Santo Tomas kanselado muna dahil sa banta ng COVID-19 Delta variant. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agribalita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang ani at kita sa agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para
maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto nyo pong baguhin na yung buhay nyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Tagalog sa Filipino? Ang Tagalog ay tinuturing na puro, samantalang ang Filipino ay hindi puro. Halimbawa, ang salitang pulong ay Tagalog, habang meeting naman sa Filipino. Guro sa Tagalog, habang teacher naman sa Filipino. Buwan ng Agosto, buwan ng wika. Sapagkat ang pamamahayag ay paglalahad ng katotohanan at pagwawasto ng kasinungalingan. Sama sa aming layunin ang paghubog sa opinyon, paniniwala at desisyon ng iba't ibang sektor sa lokal na komunidad sa pamamagitan ng malaya at matinong talakayan. Hangad naming magkaroon ng makabuluhang parte sa buhay ng mamamayan. Ang maibigay ang kanilang karapatan para makakuha ng tama at mapagkakatiwalaang impormasyon. Sa maling impormasyon, katotohanan ang panlaban. Ito ang serbisyo namin sa inyo. CLTV at mamamayan ng Central Luzon. Magkapanalig. Magkaakibat. Magkasangga sa panibagong hamon. Kahit saan, kahit kailan. Kami ay narito. Madaling lapitan. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang mga balita. Isa sa mga nakikitang dahilan ng pagbaha sa ating rehiyon ay ang mga basurang bumabara sa mga waterways patungong Manila Bay. Bago pa man ang pandemya, suliranin na ang sandamakmak na plastic na itinatapon sa mga kailugan. Sa pagsisimula ng pandemya hanggang noong Abril 2021, umabot na sa higit 50,000 metriko toneladang medical waste ang nakolekta sa buong bansa. Kaya naman ang Department of Environment and Natural Resources patuloy sa pagpapaalala sa mga local leaders na magpatupad ng proper waste disposal program. Magbabalita si Jennifer Salenga. Hindi raw dahilan ng pandemya upang itigil ang isinasagawang rehabilitasyon sa Manila Bay, lalo pa ngayong panahon ng habagat kung saan ang mga basura ay kadalasang naaanod sa mga ilog at iba pang daluyan ng tubig. Kaya naman ang Department of Environment and Natural Resources o DENR patuloy sa pagsasagawa ng mga environmental education lectures sa mga local leaders sa gitnang Luzon. Sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, nakibahagi ang 89 na pinuno ng mga barangay sa serye ng Environmental Education Lectures upang makisali sa solid waste management at pagprotekta sa mga kailugan. Ayon kay Donover Guevara, Information Officer ng DENR Central Luzon, mahalaga ang massive information campaign sa isinasagawang cleanup at rehabilitation ng Manila Bay. Ang Nueva Ecija kasi upstream portion ng 260 km Pampanga River na konektado sa Manila Bay. Ang waste disposal, lalo na ang single-use plastic management ay nananatili umanong hamon sa paglilinis ng mga waterways sa rehiyon.
Kasama pa ang sandamakmak na basura mula sa ating mga face mask at face shield na ginagamit nating lahat ngayon. Ayon sa DNR, umabot na sa 52,000 metric tons ang medical waste sa Pilipinas simula noong March 2020 hanggang April 2021. Katumbas daw ito ng 2 milyong sako ng 25 kilong bigas. Kaya naman mahalaga na ituro sa publiko ang proper waste segregation, ang kahalagahan ng ating river system at ang koneksyon nito sa Manila Bay. Sa ganitong paraan, ang mga basura na galing sa mga kabahayan ay may iwasang umabot sa mga daluyan ng tubig. Nangako naman ang mga dumalong barangay leaders na susuportahan ang programa ng DENR at paigtingin ang kanilang solid waste management efforts, kabilang na ang paglilinis sa mga ilog. Samantala sa kabila ng pandemya, patuloy daw mga ganitong aktibidad ng ahensya sa pamamagitan ng blended approach gamit ang online platforms at face-to-face. Jennifer Salega, CLTV News. Anselado muna ang pagdaraos ng mga civil wedding o kasal sa huwes sa Santo Tomas, Pampanga. Ito daw ay isang hakbang ng lokal na pamahalaan upang maiwasan ang pagkalat ng mas nakakahawang COVID-19 Delta variant. Samantala, 50% capacity naman ang pinahihintulutan kung sa simbahan idaraos ang kasal. Nakikipag-ugnayan pang local IATF sa simbahan upang magkaroon ng mas striktong protocols sa pagdaraos ng iba pang religious activities. Narito ang detalye ng balitang iyan. Dahil sa banta ng Delta variant, inanunsyo ng pamahalaang bayan ng Santo Tomas, Pampanga ang pansamantalang hindi pagtanggap ng mga magpapakasal sa West o civil wedding. Isang hakbang umano ito ng local IATF upang maiwasan ang COVID-19 transmission. Hingi ko po yung pangunawa nyo sa mga gusto magpa-schedule ng kasal dito sa Santo Tomas na sana i-reschedule nyo na lang po muna kasi alam nyo naman po na pinagbabawal din ngayon ng social gathering, di ba? Kasama ho yun do sa executive order ni Gov. Hindi raw kasi maiwasan ng ilan na magkaroon pa rin ng salo-salo matapos ang kasalan. Sa contact tracing assessment ng Santo Tomas, lumitaw na hawaan mula sa magkakapamilya ang pangunahing sanhi ng COVID transmission sa bayan. Iwas muna tayo. Ito ho'y para sa inyo din, sa pamilya. No? Baka mahawaan nyo po sila, makasagap pa ho kayo ng virus. Ito po ay ginagawa namin, hindi naman ho para sa amin lang. Ito'y para sa inyo, tsaka sa inyong pamilya. Dahil nasa ilalim na ng Modified General Community Quarantine ng Pampanga, pinahihintulutan ng kasal sa simbahan sa kondisyong 50% capacity lamang ng lugar ang pupunan. Pero sa inilabas na Executive Order No. 17-2021 ng Pampanga IATF, hinihimok nila ang lahat na wag munang magdaos ng mass gatherings at maging mga kapamilya sa ibang lugar ay pansamantala munang ipinagbawal na bumisita sa bahay ng kani-kanilang kamag-anak. Sa August 2 COVID Bulletin ng Santo Tomas, 44 na aktibong kaso ang kanilang binabantayan upang hindi na madagdagan pa ang 31 COVID-related deaths sa kanilang talaan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, OCD Region 3 Family Preparedness Plan para sa kalamidad dapat bigyang pansin. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo na Fiesta Communities Incorporated at ng Houseland Development Corporation.
Pansamantalang magbabakasyon ng mga chikiting at mag-aaral ng elementary at high school mula July 12 hanggang August 22, 2021. Ngunit muli niyong mapapanood ng inyong mga paboritong guro dahil magbabalik ang teleskwela sa August 23. Hatid yan sa inyo ng DepEd San Fernando, SDO City of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Pampanga High School at CLTV. Samantala, mapapanood niyo pa rin ang mga paborito niyong CLTV programs araw-araw. Anytime, anywhere. Sila ang ating mga frontliner, tinuturing na bayaning sumusugod at nagpapagod para sa kaligtasan ng sambayanan. Ako po si Justin Dizon at ako si Paolo G. Santos. Rainiel Pawi, CLTV News. Sila rin na patuloy na pinagsisilbihan ang publiko sa kabila ng panganib. Ngayon dito sa Barangay San Miguel sa San Simonton na habang naka-duty ho, Talaga i-address itong problemang ito. Patuloy na nagiging tulay ng mamamayan at ng pamahalaan sa gitna ng krisis. Walang tigil ang pagratsada ng CLTV News and Current Affairs. Alang-alang sa mamamayan ng Central Luzon. Walang pagod na naghahalina ng mahalagang balita at informasyon. Kasama niyo sa pagtugon sa tawag ng panahon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Pinagkakatiwala ang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko, kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Bakit nga ba Tagalog ang naging wikang pambansa noon? Una, Tagalog dahil sinasalita ito ng napakaraming Pilipino at ito ang pinaka-nauunawaang wika sa lahat ng rehiyon sa ating bansa. Pangalawa, ang tradisyong pampanitikan nito ang may pinakamayaman, pinakamalawak at pinakamaunlad. Pangatlo, higit na maraming aklat ang nasusulat kaysa sa iba. Buwan ng Agosto, buwan ng wika. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang mga balita. Sa gitna ng nararanasang pandemya na sinabayan pa ng sama ng panahon dulot ng habagat, muling ipinaalala ng Office of Civil Defense Region 3 ang kahalagahan ng pagiging alerto at alisto sa anumang sakuna. Malaki raw ang nagagawa ng kahandaan upang matiyak ang mahinahon at siguradong pagkilos oras na dumating ang isang kalamidad. Mahigit 3 linggo nang nagpapaulan ng southwest monsoon o hanging habagat sa bansa. Dahil dito maraming lugar na sa gitnang Luzon ang binaha, kalagitnaan pa man din ng pandemya. Ang buwan ng Hulyo at Agosto kasi ay peak season ng habagat, kaya naman kahit walang bagyo, nakararanas tayo ng malalakas na buhos ng ulan. Isa rin ang lindol sa mga kalamidad na nararanasan sa Pilipinas. Dagdag alalahanin na rin ngayon ang COVID-19 pandemic. Kaya naman ang Office of Civil Defense o OCD Region 3 muling ipinaalala ang kahalagahan ng pagiging handa upang tumaas ang tsansa na makaligtas sa peligro. Isa na rito ang pagkakaroon ng isang survival go bag laman ng ilang mahalagang pangangailangan ng pamilya tulad ng pagkaing hindi napapanis at malinis na tubig, damit, first aid kit at mga maintenance medicine, hygiene kit, mga importanteng dokumento, ilaw tulad ng flashlights at baterya, kandila o posporo. Mainam din kung makapagdadala ng power bank para sa inyong cellphones na maaring magamit upang makakuha ng impormasyon. Bilang paghanda naman sa lindol, lalo na ang the big one, regular na nagsasagawa ng earthquake drill ang OCD. Lagi daw tandaan ang duck, cover and hold. The best response is preparedness. Dapat alam po natin yung mga gagawin natin before, during, and after po ng mga
sakuna natin, no? Liban sa disaster preparedness plan na dapat isaayos ng gobyerno, mahalaga rin daw na Sinabihan na tayo ng mga otoridad natin na tayo po ay lumikas na. Sana po tayo po ay makinig sa kanila at sumama. So, ang number one priority po ng OCD, pati po yung ating mga local responders, of course, is yung buhay po ng ating mga kababayan. Secondary na lang po, ma'am, yung mga kagamitan, yung ari-arian, yung bahay. limitado man ang galaw ng OCD ngayon dahil sa pandemya, patuloy pa rin ang ahensya sa pagbibigay ng mga pagsasanay sa pamamagitan ng mga teleconference at webinars na makikita sa kanilang official Facebook page na Civil Defense Central Luzon. Hinihikayat ng OCD ang publiko na makibahagi sa mga ito para kahit nasa bahay ay matuto sa mga mahalagang impormasyon kaugnay sa pagiging handa sa anumang uri ng sakuna. Samantala sa datos ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 3, as of August 4, nasa 140 barangays pa sa buong rehiyon ang lubog pa rin sa baha dahil sa habagat. 6 na munisipalidad at syudad naman ang nagdeklara na ng state of calamity, kabilang ang Balanga City, Dinalupihan at Hermosa sa Bataan, Kalumpit sa Bulacan at Masantol at Macabebe sa Pampanga. Wala namang naitalang casualty sa pananalasa ng habagat sa gitnang Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Patay ang isang Chinese drug suspect sa buy-bust operation na naganap sa bayan ng Balagtas, Bulacan nitong linggo. Ang suspect ay kinilalang si Wu Zishen, 50 anyos gulang na nahulihan ng caliber 45 na pistol at 75 kilong shabu na nagkakahalaga ng higit kumulang 510 milyong piso. Dinakip naman sa isa pang buy-bust operation sa lungsod ng Novaliches, Quezon City ang mga suspect na kinilalang si Williel Yutan, Antong Wong at Chen Zing. 120 kilo ng shabu na may halagang 863.6 milyong piso nakuha ng mga pulisya galing sa mga ito. Arestado din ang Chinese drug suspect sa bayan ng Paso de Blas sa Valenzuela City na si Joseph D na may 15 kilong shabu na may halagang 102 milyong piso. Kasalukuyan namang hinahanap ang isa pang suspect na si Chen Hong Lee. Nagpasalamat naman ang Police Office Chief ng National Capital Region na si Major General Vicente Danao Jr. sa partisipasyon ng buong pulisya at anti-drug operative sa matagumpay na operasyon. Pagkabilanggo naghihintay sa mga nahuling drug suspects bilang paglabag sa Republic Act 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mahigpit na binabantayan ngayon ng mga otoridad ang mga quarantine control points ng SCTEX at TPLEX. Kinakailangan may maipresentang kaukulang dokumento ang sino mang dadaan o papasok sa lalawigan. Ang isasagawang activation ng Border Control Protocol ay nakapaloob sa Provincial IATF Executive Meeting na ginanap noong ika-28 ng Hulyo. Ang sino mang papasok na non-residents ng Tarlac ay kinakailangan may maipresentang travel authority, IDs at iba pang dokumento. At RT-PCR result, antigen test result o vaccination card para sa mga individual na fully vaccinated laban sa COVID-19. Parehong requirements din ang hihingit sa boundary ng Bamban Mabalacat at Magalang Concepcion. Pinangunahan ni DAR Secretary Jan Castriciones ang pagbibigay ng titulo ng lupa sa mga magsasaka sa ilalim ng programang serbisyong Door-to-Door sa Barangay Kalintuha, Maria Aurora. Personal na inihatid ni Castriciones kasama ang ibang opisyales sa panlalawigan ng Aurora ang mga titulo sa mga benepisyaryo diretso sa kanilang tahanan na labis namang ikinutuwa ng mga magsasaka. Pahayag pa ni Castriciones na ang hadikain ng programang ito ay maipalapit at maiparamdam ang pagmamahal ng pamahalaan sa mga magsasaka sa kanayunan. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook, at CLTV36 Official, at CLTV36 News. Sa Twitter naman, at CLTV36. Instagram, at CLTV36 Official. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel, at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia Soto. Maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe.